Ruden. Ngay paay. Nimi. Yabes. Ignacio. Thank you, Christian. Walang mandita sinong mo alingage man pitik to'y puso ngunit kamay mo tek-tekan kay papanan to'y napot mo apan nagayan ko hindi nga balikas ni karayo pag-ibig sa kakakiniliw ko nagsana di darpad mo iwag simni pa ng manwa nasa Huy ayat ko para kita at nanayon awan patingganan mensahe di Ayat siya sinupay di pangayawata Kapumasa puyute samit diru ito'y ayan ngunang santa rimang kanya ng pagpag hanapat dati yan iwag simni pa ng manwa kasagarapin na dilimnos na huy ayat ko para kita at nanayon awan patingganan mensahe di Ayat siya sinupay di pangayawata Hudilay siksikan nga puunday to'y biyak nga puunday to'y biyak nga puunday to'y biyak. Dahil Dahil dyan, magkakapera naman tayo. Charat. Nagbigay ulit si Sir ng 1,000 pesos!